Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay yung second stage of preparation of the land. This is the first steps. It's already finished at ito na ang nangyari ay natapos na ang pag-araro. Sa araw na ito ay mag-umpisa na sa second stage of preparation. They are using also the hand tractor or a landmaster, a portable, not a big one. May mga tubig na dito naka-ready dahil sa dalawang buwan na pag-antay, ito ay hayaan na mayroong tubig upang ang ay malanta at hindi masyadong matigas sa pag-araro. Sa second stage, mayroon pang third stage na kasunod. Yung third stage, yan na yun ang huli na pag-preparation sa land dahil pwede na siyang maglagay ng isang rice plot for a nursery sa planting materials. Sa ngayon, ito na ipakita ko sa inyo, ito yung natapos na yung first stage of preparation sa land. Ito, tapos na pag-araro at makikita nyo yung mga palay o stem nodes ay natutumba na at nabubunot, pero sa pangalawang stage ay talagang maalis na yan sila. Kung nag-antay pa sa mag-araro o yung mag-second stage by machine, sa ngayon ang oras nito ay mga 7:30 in the morning, pero wala pa sila, kaya dito muna ako ay nag-vlog sa aking second stage of preparation of the land. Halik kayo at samahan nyo ako hanggang doon sa dulo ng aking vlog. Yung mini dike ay nilinis na at tinanggal na yung mga damo, pero dito sa kabila hindi namin pwedeng galawin dahil iba na yung may-ari. Yung may-ari ito sa aking kaliwa ay tiyahin ko, at doon naman sa aking kanan na hindi pa na umpisahan ay tiyuhin ko rin, kasi itong lupain na ito ay iisa lang ang pinanggalingan, yung aming lang mga kamag-anak. Kaya minsan sa pag-vlog ko ay mahagip ko sila at saka kinukunan ko rin ng content upang makumplito ang aking pag-vlog. Dahil sa pag-vlog, katulad dito, wala pang makina, wala pang nag-landmaster. Kailangan maghanap muna ako ng isang farm rice paddies na nakapag second stage of preparation na. Mayroon akong nadaanan doon kanina, aking kunan ng content upang hindi masayang at makumplito ang aking pag-vlog sa araw na ito. Ito, nilagyan na ng temporary kanal, yung mini canal of water. Kung walang tubig, mahirap sa pag-second stage by using the machine. Kaya kailangan talaga na maraming tubig upang mas madali siyang madurog o mapinong-pino ang soil. Kasi kung hindi siya durog, may tendency na yung mga nutrients ay hindi masyadong maikalat sa buong rice paddies. Kailangan talaga na pinong-pino yung lupa. Ito na yung second stage of preparation of the land.
This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.